Go ahead and tell me out and I'll lay your sister. See how I feel with every piece of you. Oh, cause they find darling. Deep in your fingers, you can take the dark. Sana bumalik kami dun. Kaya lang, may tabanan. Anyway, sana next time, balikan namin kayo dito para enjoy naman tayong lahat. And, okay ba kayong lahat dyan? Yun doon sa matang gilid doon sa kanan. Okay kayo? Isang dulo! Dito sa kaliwa! Mas malakas sa kaliwa! Sa kanan! Thank you po, salamat sa inyong lahat.
acting works naman. So anyway, hahandugan ko pa po kayo ng iba pang audition. Sana nag-enjoy kayo dun lahat. Para sa inyo po ito.